So nakita natin yung improvement dito no sa may Limaw Samal Island. Nagsimula na sila sa paglagay ng pundasyon ng tulay. So sa gitna ng dagat sila nagumpisa. Ito yung nakikita ninyo no. Itong yung may barge crane. So ganun din, pareha yung style ng pundasyon nila. Pareha dyan sa may Bukana. May mga 5, mga 15 ka yung pipes na panggawa ng pundasyon ng tulay. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복해서. Welcome to my channel Chris Picor TV. Please subscribe, like and share. So panibagong update natin dyan sa may Samal Island. Tingnan natin yung proyekto at yung ginagawa nilang tulay connectors Davao to Samal Island. So tara, let's go. Hindi tayo tumawid doon sa Samal Island, patawid ng dagat. Dito tayo pumunta. Dito banda, ito yung daanan papuntang Suela Cove. Ito yung Suela Cove. Dito tayo pumunta kasi malapit lang yung location ng Samal Island, yung bridge, yung proyekto. So dito tayo pupunta upang magkuha tayo ng update para dyan sa may Samal Island. Tingnan natin kasi malapit dito. At kung nagtatanong kayo paano pumasok dito sa Suela Cove, kung meron bang entrance fee. Ang pagpasok dito sa Suela Cove is walang entrance fee. Ito lang yung gawin ninyo. Pumunta kayo dito sa labas ng Suela Cove, any store dito. Bumili kayo ng mga worth is 500 pesos at kunin nyo ang resibo. Yun ibigay nyo sa guard para makapasok kayo sa park. Pwede din dito sa Gaisano Market, bumili din kayo dito any kinds of product, purchase of 500. Kunin nyo lang ang resibo, yun na ang ticket mo para makapasok ka doon sa park. Ito yung Suela Cove dito, ang ganda ng building. At dito nyo ibigay yung resibo para makapasok kayo sa park ng Suela Cove. So ito yung park ng Suela Cove no. Ang ganda ng building ng ang presko ng lugar. Pwede kayo pumunta rito weekend upang mamasyal, bonding time ng pamilya or bakada. Yan yung ang lapad ng Suela Cove. Ang ganda ng place. Dito banda sa Suela Cove, ang dami mga nagpapasyal, mga barkada, pamilya, kasi presko at tabi lang ng dagat.
So ito yung banda no sa may Davao Beach Club. Ito yung Greenway. Yung sa last vlog natin, yung Greenway is dito lang. Dito lang banda yung Greenway. Ngayon, nandito na. Malayo na. Nasa gitna na sila ng dagat. So malapit na mag-aabot itong Greenway mula dito sa may Davao Beach Club. Then dyan sa may Samal Island. Pero may iniwan silang espaso para yung barko makadaan sa gitna. So hanggang dito na lang siguro yung Greenway nila dito. Banda sa may Davao Beach Club. So ito yung Limao Samal Island, ito yung Greenway nila dito. Nasa gitna na rin ng dagat itong Greenway. At ito yung barge crane naka pagitan ng Greenway. So ito yung magbabaon sa mga pundasyon ng tulay. At napansin ninyo dito banda, parang kakaiba yung ginawa nila dito. Parang nagsimula sila sa paglagay ng pundasyon ng tulay. So dito sila nag-umpisa sa gitna ng dagat. So nakita natin yung improvement dito no sa may Limao Samal Island. Nagsimula na sila sa paglagay ng pundasyon ng tulay. So sa gitna ng dagat sila nagumpisa. Ito yung nakikita ninyo no. Itong yung may barge crane. So ganun din, pareha yung style ng pundasyon nila. Pareha dyan sa may bukana. May mga 5, mga 15 ka yung pipes na panggawa ng pundasyon ng tulay. So this is it. So nagsimula na sila sa paggawa ng tulay. Nag-umpisa sila sa pundasyon dito sa gitna ng dagat beside sa Limao Samal Island. So ito yung landing site no ng bridge dito banda. May gagawin diyang roundabout
o rotunda dyan sa Limao. Tabi lang nito ng Paradise. So wala pa tayo nakakita na nakatayo na T-crane. Ang nandito lang yung barge crane. Pero nagsimula na sila sa paglagay ng pundasyon dito sa gitna ng dagat. So this is it, yung project dito ng China Roads Bridge Corporation. Nagsimula na sila sa paglagay ng pundasyon dito sa gitna ng dagat. So please subscribe to my channel Chris Picor TV. I-follow po na ako ang Facebook page Chris Picor FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, anyong, and God bless you all. Saranghayo.